Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Brother Samuel Digan at ito po ang Hardin ng Panalangin. Bago po tayo tumungo sa ating awitan at sa ating mga prayer request, tayo po muna tumungo sa ating opening prayer. Tayo po'y manalangin. Panginoong Diyos, maraming pong salamat sa hapong ito, Panginoon. Maraming pong salamat, Panginoon, sa ministeryong ito, Panginoon, na ginamit niyo po ako sa inyong harapan. Gamitin niyo po ako, linisin niyo po kami ng inundugo, Panginoon. Gabayin niyo po kami sa aming serbisyo ngayong hapon. Kayo po ang siyang manguna sa hapong ito, Panginoon. Ingatan niyo po kami. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Ngayon po ay tayo makakarinig ng isang awitan. Awitin po natin ang Love Lifted Me. Ready? Sing! I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry, from the waters lifted me, now safe am I. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me. Verse number 2. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true merits my soul's best songs. Faithful, loving service to Him belongs. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me. Verse number 3. Souls in danger look above, Jesus completely saves. He will lift you by His love out of the angry waves. He is the master of the sea, billows His will obey. He, your Savior, wants to be saved today. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me. Marami pong salamat sa sumabay sa ating awitan, Love Lifted Me. Ngayon naman po tayo tutungo na sa ating mga prayer request. Pero bago po yun, batiin po muna natin ang mga nagdiriwang at ang mga nagdiwang po ng kanilang kaarawan. Kahapon po, August 15, nagdiwang po ng kanyang birthday si Sister Grace Chua, maging si Dr. Bob Dailo. At ngayong araw po na ito, nagdiriwang po ng kanyang kaarawan si Sister Nancy Pasiona, maging si Pastor Joseph Guzman. Happy birthday po. Maging si Sister Beverly Maragon po sa darating na August 20. Kasabay niya po si Preacher Manny Flores sa darating din po na August 20. So sila po ang mga nagdiriwang po ng kanilang mga kaarawan. Maligayang kaarawan po sa inyong lahat. At ngayon po tayo tutungo na sa ating mga praises. Nagpapasalamat po si Sister Alexis Salazar. Ang kanya pong tita na si Trisha Beltran is now getting better from breast cancer but needs radiation. So yun po, praises po from Sister Alexis Salazar. And mula naman po kay Sister Carlota de Guzman, maayos na ang pakiramdam na wala na ang kirot ng kanyang dibdib at sakit po sa kanyang batok. And nagpapasalamat din po siya sa provision ng Panginoon. So, yun po ang mga praises ni Sister Alexis at Sister Carlota. Yun lang po ang mga praises ngayong hapon, no?
Kung meron pa po kayong gusto ihabol, isend nyo lamang po sa ating Facebook page or kay Ma'am Joyce Digan. Ipag-pray din po natin ang ating mga sick brethren. Si Preacher Gary Chua, nilalapit niya po si Azariah Chua, ang kanya pong baby na premature. Pinag-pray niya po ang recovery and good health and financial needs for continuous medication. Maging si Sister Alexis Salazar, again, yes po, si Sister Trisha Beltran, meron po siyang breast cancer. Yung po, ipag-pray po natin sila. Maging si Loria Jade Borja, nag-undergo po siya ng chemotherapy. Maging si Efren Inocencio, pag-pray po natin siya sa kanyang kagalingan at kalakasan. Maging si Brother Mar Saren, meron pong sakit ang kanyang nanay. Pag-pray po natin ito. Maging si Tatay Badong Magalang, meron po siyang stroke. Pag-pray po natin si Tatay Badong Magalang. Si Girly Gonzales, meron po siyang thyroid problem. Maging si Franklin Zapata po, meron po siyang low potassium and high blood sugar. Si Francesca Audrey Abad, full recovery and healing from heart surgery. Yes po, ipag-pray po natin sila. Maging si Norma Castillo, recovery is still ongoing. Ito po ay mother ni Tita Dang Chua. Maging si Glory Dino, meron po siyang knee problem, nahirapan po siyang lumakad. Ipag-pray po natin si Glory Dino. Maging si Ma'am Baby Villamel, prayers for her complete healing and from her acid reflux. Maging ang kanya pong UTI and slightly elevated cholesterol. Meron po siyang 1 month na kanya pong lab test. So, ipag-pray po natin si Ma'am Baby Villamel. Ipag-pray din po natin si Brother Shan, ang ating pong OBS operator. Meron po siyang earache or sakit po sa tenga, no? And meron po siyang fever. Pero siya pa rin po ay nag-operate ng ating OBS. Maraming salamat po sa aking kapatid na si Brother Shan. Maging si Tatay Sonny Krame. Ito po ay mula kay Insong Winnie Krame. Kanya pong prayer request, quick recovery from eye operations last Monday. Ito po ay noong August 8. So, pag-pray po natin ang recovery ni Tatay Sonny Krame. So, yan po ang mga sick brethren na kailangan natin ipag-pray ngayong araw na ito. Ngayon mo po tayo tutungo na sa ating mga prayer requests. Tayo po itutungo na sa mga prayer requests. Of course, ang prayer request ko po, magkakaroon po ako ng OJT sa aking school na way gabayan po ako ng Panginoon sa akin pong pag-aaral. Yun po ang aking prayer request. And of course, ang reading program po ng Ma'am Joyce Digan, meron po pong continuation and ipag-pray po natin ang ministry na ito na pinangungunahan po ng Ma'am Joyce Digan. So, yun lang po mga prayer request na nakalagay sa ating Google Sheets. Ngayon po tayo tutungo na sa ating mga elders. Tutungo na po tayo sa ating mga elders. Pag-pray po natin Sister Elvie Rivas, Brother Efren and Sister Lydia Inocencio, Sister Rosa Gutierrez, Sister Baby Villamel, Sister Lourdes Mercalesha, Tatay Ferdy and Nanay Amihan. Ito po ay parents ni Preacher Lester Yabut, maging Auntie Jovita Digan, Sister Dory Santos, Sister Dory Esguera, Tatay Tony and Nanay Chedeng Chua, Nanay Norma Castillo, Ima Zenny Paras, Brother Nick and Sister Lilia Santos, of course si Ma'am Susan Orara, Brother Frank and Sister Percy Zapata, Sister Evelyn Kekep, Preacher Renato and Sister Esther Orhino, Linda Gesmundo, Tatay Sonny and Nanay Winnie Krame, Sister Helen Ortiz Paras, Nanay Fe Carpio, Cora San Jose, Neng Gatdula, Luz Castillo, Noemi Morey, Lourdes Castillo, Toto Castillo, Nanita Saria, Edith Santos, Tatay Nori and Nanay Norma Santos, Nanay Lucia Buenaflor, Gertrude Severino, Susan Gloriani po, Celia Ignacio, Daisy Alvarez, Lando and Tess Abilion, and Alex and Beth Shua. So sila po ang ating mga elders. Ipag-pray po natin ang ating mga elders. And of course, pag-pray din po natin ang ating mga frontliners. Ito po ay sila Sister Shalom Legaspi,
Noel Digan, Gamaliel Digan, Marisha Legaspi, Nicole Digan, Eva Mendoza, Dr. Sonia Castillo Murray, Eloisa Tuazon, Maria Teresa Castillo, Sister Shireen and Sister Gloriani, or Sister Shalini Gloriani, maging si Sister Winnie Bolalin, Brother Bon Halili, Brother BJ, and of course Sister Marithi Villamel, Rani and Judith Castillo, Dr. Lando Abilion, Dr. Tristan Abilion, and Dr. May Halili. Sila po ang mga frontliners na pwede po nating ipag-pray sa hapong ito. Kung gusto niyo pong sumabay, yun po sa mga nabanggit, pwede po kayong kumuha ng mga ilan po nabanggit na mga tao sa ating prayer request. And of course, di po natin makakalimutan ang brethren and relatives abroad. Ito po of course ay sila Tito Marvin and Tita Shalom Legaspi. Sila po ay nasa USA. Ang brother BJ and sister Mate, brother Joey Digan and family, preacher Gary Chua, of course, and family, sister Ami Kayabyab and family, Marjorie Vicente, Dr. Marilyn Cabantog, Marian Santos, Dr. Evan and Dr. Mina Chua and family, Dr. Evan and or Alan Castillo po pala. Alan Castillo, Gilbert Gasmundo and family, Ryan Clemente and Jane Clemente, Maria Teresa Castillo, sila po ay nasa ibang bansa rin. Maging si Eloisa Tuazon, mga nabanggit po kanina. And of course, si Patrick and Joyce Avancenia, Gertruda Severino, Nino and Denise Peña, and maging si Sister Aggie Armstrong. Sila po ang mga brethren and relatives abroad. Patuloy po natin sila ipag-pray sa kanila pong pagsastay sa ibang bansa. And of course, sa ating families, pag-pray din po natin, ito po ay sila Belen family, de Guzman Belen, de Los Santos Belen, Salazar Mabansag, Careso Maragun, Villar, Escobar, Vicente, Entor, Valdez, Charvet, Bornales, Chocson, and Gutierrez. Ito po ang mga MIBC Silangan families. And of course, pag-pray po natin ang aming pong family, ang Digan family po. Maraming pong salamat sa mga nananalangin para po sa ating pamilya. Maging ang Yabot family po, ipag-pray din po natin. Maging ang Diaz, Villamel, and Gracia, Kiben, Katakyan, and Fernandez. Sila po ay taga Atimonan and San Pedro. Maging ang Villamel family and Obin family na nasa Alberta, Canada po. Maging ang Saria family and Yabot family po na nasa Marikina and Cavite. Ang Castillo family po na nasa Tagum and Asuncion, Davao del Norte. Maging ang Abilion family, Baltimore family, Chua family, Doma family, Halili family, Peña and Tan family. Pag-pray po natin din ang Maximo family, ang Rivas family, and ang America family na nasa ito po ay sila June and Olive and children. Sila Nanay LV po. Yes po, ito po ang mga Maximo and Rivas family. Maging ang Rojas family po, mag-pray din po natin. Sila po ay nasa Dasmariñas, Cavite. Ang Santos family, maging ang Inocencio and Abuldrazak family sa Batangas and Singapore po. Maging ang Shapno family po, of course, pag-pray din po natin. Maging ang Mercalesha family, Nanay Lourdes and family. And of course, ang Orara and Pacheco family. Sila po ang mga families na pwede po natin ipag-pray na nasa ministry po ng Hardin ng Panalangin. Ipag-pray din po natin ang businesses ng mga kapwa Kristiyano po natin sa pananampalataya. Ang GFM US and GFM Philippines along with GFM Suites. Of course, ang Benzer Music Studio and Music Kids Manila. Sister Carlota de Guzman, kanila pong ang paglalako and pagtitinda. Maging ang Jednick Shoes, CC Bites and Tea, Boarding House and Commercial Establishment Rentals ng Sister Helen Paraz, ang small business at tindahan ng frozen goods and fried itik po ng Bing Rain Severino. Maging ang NT Builders po, CNEF Furnitures, Fier Marikina, DRE, Cube Ice, Ride and Style, Cheyenne Clothing, ang Glass and Aluminum Supplies in Pampanga po of Robert Soriano. Maging ang Hebron Dental Laboratory and Clinics in Marikina, Floss and Smile Dental Clinic in Pasay City, Hebron Dental Clinic in Taiwan.
and maging ang Mila and Bell Australia Boutique Store. Pag-pray din po natin ang AAA, The House of Fried Itik. Ang owner po nito ay ang Myra Colina Cagara and family. Maging ang Castillo Building Rental in Asuncion, Davao del Norte, na pagmamayari po ng Alan Castillo. Maging ang Alcel Grocery Store in Tagum, Davao del Norte, na pinangunahan po ng Cecil Chicote. Ito po ang mga businesses or Christian businesses na nasa ating Hardinang Panalangin. Pag-pray din po natin, of course, tayo po idadako na sa mga online ministries. Pag-pray po natin ang Hardinang Panalangin. Of course, ang Bountiful Feasting on Divine Verses po ng ating Bishop Fernando de Vega, ang VFBC Muntinlupa Daily Bible Study, MIBC for Kids of MIBC Marikina, Of Word and of Prayer po ng Pastor Neil Kekep, ang Kape ni Pastor Evil Valdevilla, BHBC Tanay, Hope Goes On, Jam Kids Squad of LWBC Caloocan, and LWBC Caloocan po, Bread Talk, Salita ng Buhay, May Kaagapay, May Tiyak na Kaligtasan or MTNK, maging ang Biblical Teachings and Studies of MIBC Burgos. So ito po ang online ministries. Atin din pong ipag-pray ang ating, of course, mga pastors and workers. Pastors and workers. Pag-pray po natin si Pastor Ramiro Adona, Pastor Manny America, Pastor Quezon Andrada, Pastor Pitts Balarag, Pastor Russell Cabarubias, Pastor Gary or Preacher Gary Chua, Pastor Sanelito Cruz, Pastor Cornelio Datur, Pastor Lino de la Paz, Pastor David de la Paz, Pastor Rocky Diaz, Pastor Mike Digan, Pastor or Preacher Mendring Edelion, Preacher June Esbieto, of course, Pastor Virgil Goden, Pastor Jerry La Rosa, Pastor Ferdinand Laus, Pastor Roeldo Mangyaw of MIBC Monterrey, Preacher Anselmo Marin, Pastor Ramiro Mil, Pastor Bernie Montero, Preacher Manny Nicolas po, maging ang Pastor Rolly Nolido, Preacher J. Bezorar, pag-pray din po natin siya, maging si Preacher Renato Orhino, Pastor Efren Padua, ang Bishop po ng Moriah Bible Baptist Church, maging si Pastor John Palya po, Pastor Adan Panizales ng Pasig, maging si Pastor Lito Paraizo, Pastor Neil Keke po ng MIBC Marikina, maging si Pastor Gerald Rapista, Pastor or Preacher Jonathan Shapno po ng MIBC Marikina po, maging si Pastor Alfredo Silao, Preacher Nelson Trinidad, Preacher Mitch Viernes, and Preacher Lester Yabut. So ito po mga pastors and workers na pwede po nating ipag-pray sa atin sa hapon na ito. So, ayun lamang po ang ating mga prayer request and ang mga nasa list po ng ating Hardin ng Panalangin. Ngayon po tayo tutungo na sa ating special number. I love the thrill that
Maraming salamat po sa ating special number. Ngayon po tayo dadako na sa ating short devotion. Sa hapong ito, ang ating pong devotion ay matatagpuan sa 2 Corinthians chapter 7 verse 1. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting. So ito po ang 2 Corinthians chapter 7 verse 1. So ang title po ng ating devotion sa hapong ito ay Be Pure. Tayo po ay magkaroon ng pureness sa ating puso. Bilang mga Kristiyano, posible po talaga na bilang mga tao at mga Kristiyano, tayo po ay nagkakasala. So, there are really problems to purity. So the problems to purity, number one, of course, it is a challenge. That is number one. Purity is challenging in a world that is full of distractions and temptations. And of course, mas challenging po ito kapag hindi po natin ito tinitignan or kapag hindi natin ito pinapansin. Christians should look and should see what the road to purity is. Minsan kasi kapag tayong mga Kristiyano, ang pinapansin lang natin kung ano yung mga ginagawa natin sa araw-araw. Pero minsan, madalas, hindi natin ito nakikita. Madalas, hindi natin ito pinapansin sapagkat kadalasan ang kasalanan ay parang normal na lamang sa atin, and that what becomes the problem to purity. And yun po ang reason kung bakit isa pong mabigat na challenge ang pagiging pure o ang pagiging puro sa harap ng Panginoon. And that is why it is so challenging. Kasi nga po sa mundo natin na punong-puno ng kasalanan, of course, bilang tao na nagkakasala or meron na talagang pagkakasala bago pa ipanganak, it has been decided na tayo ay mga makasalanang tao. But, kaya po nating iwasan ito when we see or when we look on how we can avoid. By what? Of course, ang pagpapray sa Panginoon, ang panalangin, ang pagpunta sa church, ang pakikinig sa kanyang salita, ang pag-aaral ng devotion. Yun po ang mga ways to see purity. Number 2, the problems to purity are the circus of sins. The circus of sins. Ano nga po ba ang circus? Di ba ang circus po ay isang lugar or isang sitwasyon na kung saan pag pumunta ka doon, ikaw ay may entertain. And that what sin is. That what sins are. Ito po isang circus na kung saan pag ang kasalanan ay ating ginawa, tayo po ay na-entertain, of course. Kasi nga po, ang sin ay isang bagay na kung saan minsan nakakasatisfy, lalo na sa panglupa nating katawan. And that is why that is a problem to purity. It is a circus. Tayo pabalik-balik sa circus na yon na hindi natin nalalaman, which leads us to more sin and more sin and more sin. Kaya nga po, once na tinanggap mo na si Kristo sa iyong puso, dun pa lang nagsastart ang battle mo bilang isang Kristiyano. Sapagkat ang circus ng sins ay mas bumibigat at mas lumalala kapag ikaw ay naging isang Kristiyano na. Dahil alam mo na dapat mismo kung ano yung mga kasalanan na yung dapat iwasan. And of course, going back to number 1 na challenge, ang pagiging puro sa harap ng Panginoon, that is really true. And that leads us to number 3. The problem or the problems to purity are not calling. Not calling to who? Of course, sino pa ba ang ating Panginoon Diyos? And when we say calling sa Panginoon Diyos, through prayer of course, we can talk to our pastors, to our elders sa simbahan. We can talk to our spiritual counselors. Minsan, alam na natin na hindi tayo puro o gumagawa tayo ng kasalanan, pero
hindi pa rin tayo nagsisik ng help sa mga dapat makakatulong sa atin. When you are stuck in a situation na kung saan parang lagi ko na itong ginagawa Mali ito Ba't nandito pa rin ako hanggang ngayon? Kapag di mo kaya, una sa lahat, of course, manalangin ka. Pakalawa, pumunta ka sa isang tao na kung saan pagkakatiwalaan mo, na bibigyan ka ng gabay ng Panginoon, ng spiritual message para maiwasan mo ang kasalanang ito. And that is calling. Minsan yun yung problema natin, hindi tayo tumatawag. And that is the most hard thing na minsan hindi natin magawa. Ang hindi pagtawag sa mga dapat tawagan sa tuwing tayo ay naiipit sa kasalanan. A call to passionate life is substituted for cheap grace. We must keep in mind that impurity brought on by laziness and lack of commitment. Of course, pag hindi ka committed sa salita ng Panginoon, babalik ang kasalanan. And when we are talking about purity, it is not about the purity that we are talking about the world, the substance of the world. It is about the purity of your heart as a Christian. Ikaw ba ay puro sa harap ng Panginoon? Kung ang tatlong problema na ito ay yung kinakaharap, maybe this is a sign. Maybe this is a warning na kung saan dapat tandaan mo. Dapat puro tayo sa harap ng Panginoon. The problems to purity that are challenging, that is like a circus, and that is not calling to God, will lead us into damnation. And mawawalan po tayo ng joy of salvation kung tayo po yung mga ligtas na, kung patuloy nating ginagawa ito. So that is our short devotion for this afternoon. Naway tayo po may natutunan sa 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Be pure. The problems of purity or to purity are that it is a challenge. It has a circus of sins and not calling. Naway may natutunan po tayo sa ating devotion ngayong hapon. Ngayon po tayo tutungo na sa ating prayer. Kung gusto niyo po sumabay sa ating panalangin, sa mga nabanggit po natin kanina ng mga tao at mga online ministries, maging ang mga business po, pwede natin isama sila sa ating panalangin. Let us all pray. Panginoon Diyos, na dakila sa lahat, kayo po ang pinakamataas sa lahat ng creatures sa buong universe. Kayo po ang gumawa sa amin, Panginoon. Kayo po ang siya nagpadala kay Jesucristo upang linisin kami sa aming mga kasalanan. Kayo po ang Diyos ni David, ang Diyos ni Moses, ang Diyos ni Elijah, Panginoon, na nananatiling Diyos hanggang ngayon. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa aming mga kasalanan. Linisin niyo po kami ng inyong dugo na dumaloy sa krus ng Kalbaryo. Patuloy niyo po kami linisin. Gawin niyo po kaming karapat-dapat, Panginoon, sa panalangin ito. Akin po nilalapit, Panginoon, ang mga praises, Panginoon, ng brethren. Marami pong salamat, Panginoon, sa pagsagot niyo po sa panalangin ng Sister Alexis Salazar, sa kanya pong tita Trisha Beltran, Panginoon, na gumagaling na po mula sa kanyang breast cancer. Maging Sister Carlota, Panginoon, sa kanya pong paglalako araw-araw, maging sa kanya pong mga anak. Marami pong salamat sa pag-iingat niyo po sa kanila. Marami pong salamat, Panginoon, sa ministry na ito. Marami pong salamat, Panginoon, dahil amin pong nababate, Panginoon, ng mga nagdiriwang po ng kanilang kaarawan. Marami pong salamat, Panginoon, sa panibagong taon na ibinigay niyo po sa kanila at ibibigay niyo po sa kanilang, Panginoon, sa mga susunod na taon. Pagalingin niyo po, Panginoon, ang aming po mga sick brethren, maging ang mga relatives, ang aming po mga kaibigan, Panginoon. Ang mga prayer request, Panginoon, ang aking pong OJT sa aking pong school, may tulungan niyo po ako, bigyan niyo po ako ng karunungan, Panginoon, sa aking pong pag-aaral. Maging ang reading program po, Panginoon,
na Ma'am Joyce Digan, patuloy niyo po itong pagpalain sa ministeryo. Maging ayon po mga elders, Panginoon, ang bawat isa po sa kanila, patuloy niyo po silang ingatan. Bigyan niyo po sila ng mahabang buhay, ng magandang kalusugan. Ingatan niyo po sila, Panginoon. Amin po mga frontliners, continue to shield them, Panginoon, sa kanila pong paggabay, Panginoon, araw-araw sa ospital. Kung saan man po yan, Panginoon, sa clinic, or kung sa public places, Panginoon, sa government, patuloy niyo po silang ingatan. Maging ang mga brethren and relatives abroad, Panginoon, continue to make them safe. Secure them, Panginoon. Ingatan niyo po sila. Of course, Panginoon, dinadalain ko rin po ang aming pong families, ang Christian businesses, Panginoon, na nasabi po kanina. Alam niyo po ang aming puso, Panginoon. Kaya po nilalapit ko rin po, Panginoon, ng online ministries sa pinungunahan po ng mga kapasturan ng MIBC and non-MIBFC pastors. Maging ang pastors and workers, Panginoon, bawat pastor at ang bawat worker, Panginoon, na tumutulong sa simbahan upang mapalago ito. Patuloy niyo po silang pagpalain at ingatan. Strengthen them physically, emotionally, spiritually, Panginoon. Maraming pong salamat, Panginoon, sa ministeryong ito. Maraming pong salamat, Panginoon, sa aming pong pastor, Pastor Mike Digan. Maging sa aming pong Bishop Fernando de Vega, Panginoon. Maraming pong salamat kay Preacher Lester Yabut, kay Preacher Gary Chua, Panginoon, sa bumubuo po ng programang ito. Muli, Panginoon, kami po'y humihingi, Panginoon, ng inyong gabay. Maging sa mga susunod pa pong Hardin ng Panalangin sa linggong ito. Ingatan niyo po kami, Panginoon. Kayo po ay mataas, kami po ay mababa. Sa matamis na pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Maraming salamat po sa mga sumubaybay sa ating another episode of Hardin ng Panalangin. Ngayon po tayo na ibabati sa ating mga viewers. Maraming salamat po kay Ma'am Joyce Digan, Sister Alexis Salazar, thank you po for watching. Maging kay Sister Carlota de Belen, thank you po. Kay Ma'am Sheila Yabut, thank you po. Kay Brother Cyril Escobar, thank you po for watching. Sa mga 9 viewers po ang nanonood ngayon, no? Thank you po for watching. Kung di ko man po kayo mabanggit isa-isa, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pagtangkilik sa Hardin ng Panalangin. Muli, sa ngalan po ng Pastor Mike Digan, Preacher Lester Yabut, Preacher Gary Chua, and ang inyong pong lingkod. Ako po si Brother Samuel Digan. God bless you all.